Ayan guys, oh. Oh, ngayon ako naman magbabalat guys. Guys, oh. Ito. Ayan. Okay guys, tingnan nyo guys paano ko balat guys ha. Ayan lang. Saan ko ipwes ito? Dito siguro. Mali pala. Ayan guys. Ayan guys, babalat ako guys yung mga buko nyug na kinuha ng barkada ko guys. Panoorin nyo ko guys kung paano magbalat ng buko guys. Tsaka nyug. Guys, ito papalitan ko na. Ano mga guys, tutok mo. Yan, yan. Malinaw, malinaw. Okay guys. Yan pa, gas. Yan. Bilis. 1 minutes lang. Okay lang. Yan guys, 1 minute daw. 1 minute ang pakatapos. Biya mo to. Mahirap din. Waray siya na yung matagasin sundang na yan. Iyo, panas. Ayan guys, ganito magbalat ng ano guys, ang niyog. Ayan, tanggalin ko rin ito guys. Baka magaskasan guys. Guys, oh. Guys, niyog na niyog talaga yun guys. Malalaki pati. Finished product guys. Niyog. 1 min down. Guys, 2 min down na guys. Pag ako natapagod guys, si Bert na ano. Akin naman itong mga, uy, nakapak guys.
Alas yung ano, tak guys. Guys, ito ang ano, Manila Boy na probinsyano boy guys. Ayun makakita na Manila Boy na nagbabart ano, yan. Niyog. Ang galing sa lupain namin guys. Streaming down guys. Ilang minuto na guys? Ilang minuto 5 na yan? minutes. 5 minutes. Ay, bala pa yan. 6 minutes na. Pako din guys. Kakulayan nyug na yun. Manipiso ng uba. Hindi man yan para rin. Pagod na ako guys. Pahinga na ako guys, last na to. Si Brad naman ang duwabalat. Yung buko. Apat guys. Last guys. Ito. Last. Ito ka dun. Alas na lang, ano? Itak. Nakapagod din ah. Putik. Yan, guys. Yan. Makunot ba yan? Ha? Makunot ba yan? Iyo. Nay, makulit ba sa Tagalog? Yan. Ewan. Mas mahirap pula ito isa sa ilaw. Ay sa hinog. Pag yun, ano na. Kaya na. Galing balatin. Kaya pag ganyan pang lipan pala. Yan guys, last na to guys. Si Barkada naman guys, pagod na ako. Ito guys, ano to? Piling gawing minatamis to, ang tawag doon? Bukayo. Kayo. O, bukayo. Hindi ko alam sa Manila kung ano ang bukayo. May dito na lang. Ano ba yun? Ha? Maliit. Oo, plate. Ayan guys. Guys, pag-compare mo guys, oh, ibang kulay. Ito kasi, pwedeng gawing buko, pwedeng gawing pang matamis. Kung sa amin. Ang tawag doon? Bukayo. Bukayo. Ito, pang ano, pang gata. O guys, yan naman guys. Pagod na ako. Eko pala. Ano naman? Minutes. Yan guys, pahinga muna ako guys. Yan naman. Yan guys, video ako mga 10 minutes guys. Ito ako guys. Yan guys, yan naman. Pagod na ako guys. Ang hirap pagbalat. Oh, ganyan siya mag ano, tuwirada. Ako iba naman, diretso na. Kita-kita nyo parang binabalatan nyo guys. Ito. Susi. Guys, oh.
sa mga kapanood nito, dito lang yung mangyayari sa probinsya namin. Sa Maynila hindi makakita ang ganyan na nagbabalat ng buko, nagbabalat ng niyog. Ayan guys, oh. Sa probinsya. Sa probinsya mo lang makita yan. Pag walang ano. Sa Maynila, Sak. pag wala kang pera, hindi ka makakakuha ng niyog, pambili. Walang pambili. Ayan, ito, halika dito, San. Ayan guys, oh, ano ba yung buko dyan? O yan, bigyan mo sa kanya. Ito guys, oh. Bigyan ko sa pinsan. O yan. Ha? O ni pa, oh. Oh. Ayan guys, pinsan ko yan guys. O ito pa, oh. Gusto mo pa saro. Kaya bigyan tayo, kaya Bim. Ayan, bigyan kay Bim yan. Ha? Ay maarabog baga. Iyo, tama pa ako pagta dyan. Ano kaya yan, San? Ano na yan eh? Panggawa ng bukayo na. Tanda na baga? Yan. Yung iba. Hindi, yung iba dyan. Ayan, buko pa yan. Ayan. O siya lalo, bigyan natin. Ayan, buko yan talaga. Ayan, kumupsit pa guys. Ano, kutsilyo? Yan na, yan na. Malumo yung ano Hindi pa kaya. yan. Guys, nakita nyo naman guys kung gaano ka crispy yan guys. Dito libre yan guys, pwedeng hingi yan. Pero sa Manila guys, di mo hihingi yan. Pag makaawa ka na, di, ayan guys, oh. Tinutuman na ni pinsan. Siram talaga yan, sariwa. Ang tamis no? Yan, lukadon, panggawa na ano ng bukayo. Ayan guys. Pero mo ito. Nyog, mga yung kapanyog. Iyo, ang dami pa nga oh, doon sa kabila naman. Hanggang doon sa Kilaipi. Kailan yung Kilaipi, ano yun eh? Hindi naman pang nyug yun eh. Anong tawag dyan, San? Ayo, ano ba, anong tawag doon? Brad, yung Kilaipi doon. Malapit sa Baynay, anong tawag doon? Hindi nyug yun eh. Ano ba yun? May tawag doon eh. Hindi pang gata yun eh. Okay, so. Okay, so. Laman. Ito ba, ito yung kanina sa akin guys. Ako naman guys, ano, iinom guys. Ito yung sa akin guys. Oo, matamis talaga yan. Ano, pang cleansing. Oo. Pang cleanse sa ihit natin yan para hindi magkaroon ng UTI. May utay, probinsya. Sa Manila, kung wala ka guys, wala kang pera, hindi ka makakabili ng buko. Dapat ka niyo. Ano? Ano ka? Ano? Ano dyan? Nakakilog ka. Sibog. Ayun, nagsibog na ba ako sa Indo? Oo, nung ispagita ako, pinakanaw sa kami tibim. O sa ano, si Kuya Joe. Iyo man, hindi na lang kumahan, pinadaran man, pati si mama. Ayan guys, oh, ang bilis na magbabat guys, oh. 13 minutes na guys, wala pa sa kalating oras. Dapat nagkuha kang pitsil. Iyo, at siya na, dumanta na tiraw sa ano, sa Indo. Iyo, mamaya, pagdating ni pinsan. Kapag arabot. O, di ba ka, oh? O, ni, oh. Sila ko sa ano, sa Ito buko to na pinsan, ano, bro. Ano, buko pa to, no? Saka, ito hindi, ito buko to eh. Buko pa ba to? Tayo mga buksan mo. O yan, ito oh. O yan ba kasan oh? Buko. Ini, bako na ni, gurang na yan. Balatin na yan. Ito wala na to. Makita mo naman sa figura eh. Ayan. Ayan guys. Mamaya guys, paakitin ko pa to si Barkada pag papahingin ko mga ano, kalating oras. yung barkado ano yun. Ha? Tao man ito mag-skat. Iyo. Ika tataw ka man, marunong ka man. Ay, dahil tataw. Yung saro, ang kasama mo. Iyo. Ay. Para dalawa ka. Karap kayo ng ano digdi. Ang alin? Yung ano niya, lupa. Yung ibig sabihin may naganong tubig dyan. Siguro, pero atin pa yan. Kaya nga, Ano? ang tanong ko, bigla siya nagbaba eh, tapos biglang nagtaas naman. Iyo. Sa tubig yan. Dati, Tubig yan. Oh, tubig yan. Dati ano yan, san, ano yan, patag yan. Nagtatanong po si Papa dito dati. Dati, patag yan, parang yan, san, oh, parang yan, patag yan. Tuminag din sa ulan. Kaya medyo lumalim. Pero hindi malalim yung dati. Patag yan. Oo, tubig yan. Kaya naglalim, oh. Kaya kung pagkakawa ka ng bahay dito, i-rip-rap mo yan. Para i-rip-rap mo yan. Dadagdagan ng ano, Oo. lupa. Di ba? Ay tawag dyan, dampingan, para dampingan. Campingan. Ayan guys, oh. Si ano niya eh, Kasi kanino ano yan? Ate Bim, Iyo. Yan. Ate Norma. Parte na yan. Iyo. Iyo ba siya pinapagaba niya? Si Kobe. Iyo. Na yan. Kaya lang, pag ginaba yan,
Ang gusto mo siguro ni Jeffrey yung sabihin, bayadan. Kung matukot mo si Bim. Pero kung ako malang may kwarta, bayadan ta ka na para may maribok. Okay, para may iwal. Taka na patulog kaya si Kuya Jo. Ngunyan, kung kagabal man talaga yung mas siguro yung ano, yung diba? Pero nakablog pati ako. Dito na pag-urulay ito, bro. Bakit masabi sila? Bakit na? Baka na. Malinig yan. Ano mo na muna? Eh, gano'n mo sa... Ayun, Ayun, doon. ayun. Ayan. Ayan. Ito. Yan. Ano yan? Kasi... ano naman? Kung ano mo yan? Tubo sa bagay yan. Buring. Hindi man sa'yo yan. Hoy! Patutoy! Hindi man sa'yo yan. Sa'yo ba yan? Yes. Yes, para bayaan mo hamagan ka. Nawara na sa 500. Nawara sa 500. Sabi ko, so, buhay naman. Sabi ko, dahil problema, babayaran ta pa. Iyak man sa imo. Yan, hinangi pagdating. Ngayon mo lang, ngayon lang yan nangyari. Pagdating mo, oh, ayan, patayin na nga, hindi mo lang, oh, yan. Yan, ganda ng ngani. Bulit ka. Hamagan ka. Sorry, doon sa may ano pa na, may tara pa. Ayan guys, oh. Toy, dapat tinago ko pala dyan. Patutubos ko sa 500. Ha? Tama abot sa mga pinsan ko, magpapakumbukog. Ayan guys, oh. Ano po po? Guys, oh.